Sinong lalaki? Sinong naloloko? Lalaki o babae? Ano na? Bakla ka. Sabi nila. Grabe kayo. Yan, para po sa lahat ng mga tunay na nagmamahal. Para sa lahat ng mga loyal ngayon dito. Naglulus na yung saksakan nila. Lulus saksakan. Okay. Check. Yes. Yan, sa mga nakakalam po, pwede nyo ako sabay. So, makitalikod mo lang naman. Ka! Langit ay
last song. Sa mga gusto pong mag-inquire sa akin, sa mga gusto pong kumuha, pwede niyo pong kontakin yung mga road manager ko po. Dito po si Sir Alvin Nico, ayan, at si Sir John Solive.